Malagang inuman mulaw. Mulaw. Ha? Hello. Oy, mana? Naik, kami kau naik, kan perak naik. Dia dalam tak kaya. Around asing ko tao sa ko. 150. 150. Oh. Nagmakal pa po si Tapi. Baka mo lang dito ako lang. Ha? Baka mo dito ako lang. Ang gulat namin. Safe pa. Ano? Oh,
Tunggurot na yan. Alanganin. Yes, ako 3-4. Kulang kaya. Magara ini. Walter, siyang ka ba na dyan? 341 plus 65 ang kabuang. Ayan, kabuang nga. 95 yan ba? 130 ka mga. Tapos, tama ang 130. 65, 130, 65. Oh, kapag may kang portahain. Ano ba? Kuha na po. Inanong paano kanunin yung 3? Sobrang 98. Ano naan? Mawala mo 5. Ayan, nakapirag ako. Sabang ako niya, sakto. 195. Wala mo 5. Wala pa si Dada, kumain na 5. Tuwan ka sa tataan. Hindi pa kasi yung kaba. Huwag na kang bisigaan. Ay, kabangawan tarpe. O, 40 mo. Ngayon, mag-sira mo. 140 ulit sira. 70, 130. Ano ko ba ang taray ko? Mahal nga ang bakalang kayo natin 200. Kurang sisi, wala dagdagan. Basta pinawasan kita. Yung pwede. 130. Baka mo siya tayo. Gulo, ayan. Itong babae, ayan, tutuloy na. Tumutuloy sa tiyo. Sa kita yung itulo. 1 more. 420.
Oo, kung kaya sa kapan niya. Hindi ang barangana naman. Hindi ang barangana. Ay, barangana yung kapal niya. Maano ito mag-dara, puro basta hindi niya. Kapag itong magubot ng pagkalan. 35, hindi na kasi yan. Maria, balik. Oh, 60 pa rin ito mahal. Ang baka lang ito, nagpunan. Sambat niya sa paghiling sa 20. Now, kaya ka na lang. Wala saan sa sarili. Kuya no. Ano daw? Hirapan pa ka lang bubuk mo. Mas okay. Tambay nga, pag bumagpinyo. Urban mi upo. Ano nga ang payo mo? Ayun. Nasa papel. Iya. Almat alang siluang buraw, tapos siluang sa kasibibi. Data. Ang magtimbag sa pagbisaro-saro. Kaya sa 27 kilos pag 27 do. Bapak mo sa lambay ko. Sabi ko ba dali di kita mo para Mariam. Tulong kita sana.
yan. mo. Isay. Isang say mo. Kasi iya Hindi mo nagsalam na ako. Bilang ito din yung kayo ulit sa bayagan di ba? sila. Kwatro pila, kwatro sa ako naman. Ay, hinapot mo. Hinapot mo. Wala na to. Renta. Uno. Ito, alam mo doon. Ito ba hindi tanggap sa Marakala? Ito ba hindi? Mapumisim sa mga... Sinada mo yung kabal, mapusido kita siguro sa akin eh. Saan mo pa? Mapusido ko lang yun. Ano mo kumain diwang de pang-iubo? Siguro nga, nanduwa ito. Oxygen ang duwag. Meron ko na. Ikaw na yan. Hindi pang ano? Yan, natawag, marumok man. Oh, hindi pang bayad ng Ito, kay Maricel. Hindi pang bayad kityan. Oh, mabuhay kityan. Oh, Kita ng kumain ng babae. ay, gagawin siya. Tingnan mo mag-stop. Kita. Ay, kita gini. Bakit kali? Tama mo si. Hindi ko mag-renta lang. Napakal na sila. Tama pa. Man, sira! Oo. Wala sa try na. 70 ang kabanga. Ha? 70. Aga na ang kwarta. May panangga dinarakan din yung mga inisuwang sa Sabi na kaya sa mga Tama. Puro pinagli ang pambayad. Sige, okay rin. Kay Bandit. Oo, doon sa panawagan. Ha? Saray, mahal yung pagkalas ng saray. Ini sa 14 kilo. 14 kilo sa o. Sa bagay sa kami.
kami kurang-kurang sa magiging kalintahan. Hindi na ako. Baka pinautang na kami dito sa Kumaraya. Pakirili, 140 o 120. Ang tambal na taon, 120 ang pakilo. May iwan naman daw. Daw, anong gamping kanta mo kung sabunan ka na? Kapusubo ng ano, alis ng jirara. Adobo sa makangkong sa dagat. Ha? Ano na? Padalay na. Bakal na. Kalinti ka ba nga? Kaya mapakaling ako. Ayaw na magkapon ako. Oh, dahil. Ano tanong niya, mga tuway sa putubo, Umpot. The floor. Kung ka mga pwede, 130. Ano na, makal ka mga? Oo, labing dito. Ano, talaga, umpot dyan. Ilang prado? Ilang sa mga... Ano yan? Mga pang nanatoray. Sa pagsido mo. Unsida ka nga. Sira. Kapulong pa man. Gaya nun, makasarong sila. Apit ang puno. Gaya nun, sila.
Kung na presyo mo man, para 120 na dapat ako. Alam mo na tumabalik sa sikap. Karong kilo dahil kita. Ako nang pangat ko na ganyan. Kapag dito yung nakakit. Ay, nagsidari. Ako minsan nalingaw. Lingawan. Kaya natikap para buwan. Mataway ka karong sino, pero kung na akong maging mataway. Nililig ka na, nalian ang hatang tulak. Dahil naman ako na linuwan. Hindi na namin na. Dahil dyan kasi na, awan, dyan, ulit na gayon. Oh! Magbabot siya nito. Eh, magbabot siya. Bakit sa atin mo sa ngayon, didampingan, ang buti na siya lalong na. Eh, manhangin yan. Kaya amin siya na. Ganhar, di karabaw. Ito baka bakal kita ako. Kung mabakala na sa ujang kasong gua. Halim dyan. May mga sako ka pa dyan. Dumang ko sa si ano, Nakuli ito. Nasa bandit ito. ay naku pa, hilig kita. Sabay-bay, sa sinendo pili. Sa ako tumang si Marlene. Marlene na bumbita. Oo. Tumang si Marlene na bumbita. Hindi sa ako, sa barangay na ko ipakitaw. Hanapon mo. Ulit din. Nabunot. Bita? Bita? Oo. Sabi, pero bakalan mo dumaan. Hindi, manlikpi. Paano magpumukaan, Ida? Aramo, Andirwin. Paano ka magkiman? Kung ka na yung Ay, ano ito? Ay. Berapa kilo kayo mga? Ano pa sa akin, Kuray? Segunda, magdala dyan sa ano lugo. Kayo, guman. Dako ito. Marlene. Marlene. 150 na ako. Ano ba? Hindi ka pang inastig ka sa din. Hindi kang parang sa amo. Malibungang payo. Ano? Sa may amo. Report double. Yun na lang sa pagganaan. Masisang kalat. Pag dahil nagbaraya, dahil mo magpaano lang. Tama. Ano yan,
din na kasuma, binili din na buki, 1,000 ke kakauli. Senyor! Ibili naman sinili dito sa kumangge. Ano na sa ito? Yeah, mga... Na ano? Look, bisa no? Bunay, may sinan na gumana, kampiyan na ma. Sindong, bisa mo. Tinda na, ito na ko ano. Ini lang ba sa halo? Pirino mo. Trabaho ang dangan. Pirino mo. Pakot lang nga to, Andre. Wag nagkuha na sa sarong sako. Kuwari ka sa utak. Kuwari ka sa Kung mo ba tabaan man ako. Puto lag ano to. Narap na nga, terikot na. Ito ka pa baro. Nagtimba ko doon sa may ano, pero ito mga kakatundaan. Yan ang gagawin mo ang kaisa. Sama
kagudan mo di uyan no. Igakod na. Dayunin mo wire ba ini pag arugo mo paano yan ano para sa imong ano minaano paano pag irong. Ikunan na pa. Yes, yan. Yan, dapat sa yan, yan. Masak ka din ang jarang kure. Iyan mo na utong sarong na ito. Kuyan mo itayo mo, pag arugo mo ano nga, tanganin dahil. Tuwan mo sa ito, baba. Udo man nga ni udo man nga may anong ito. Ito udo mo ito. Kaya hindi kayo. Oo, tanganin sa iyo ay ito ang nagpapasiring. Hindi ba kayo ang Kadua ko dito kasi limit kapitan na ako. Ulan na ako. Oo, yun ako subul pagkagay niya. May Oktubre. Yan. Tapos anong grabe bigde? Diyan mo nag-iiga kung kanain eh. Tapos nag-iiga po. Sige. Kaya hindi kayo napupunano ng mga parot. Yan. Pag-intay-intay talaga ng iyo. Bayawan mo. O abes, Inan! Nag-post na maganan! Paparamdam na! Ay, maurag yung mga... hindi na ba hindi ba ka lang rin? Wala na dyan. Ano boys, scholar sa ano dahil pa, akap. Paparamdam na nga eh. Ano po paramdam? Bo, may paakap, TTV. Oo, ano yun ang bariya? Uri, ala na. Uy, baka may lana ka. So ano, Ako Bicol. Ano da, Ido? Ako Ano da, Bicol. Amol? Ano da? Nagluluwas na da, sabi May ni. paparamdam na. Ano po paramdam na? Hindi namin, tigpo-post na. Sabi ni Noy, Yung mga error. nagluluwas na da sa mga ngaran. O, mga errors ito, may mga mali pag-fill up. Sige, ayos. Tapos pa ko. Ako bigla ito sa problema. Hindi man akong mali. Pag-fill up. Hindi akong, ano ba yung mali. Sabi ni Noy, nagluluwas na da. Mga Wala mo daw pangalan. Ido pa din. Kaano nga ni Ido? Kalao, sabi ni Dilma pa, isa na ito, pag nakuha na niya ito, padyali, nilatulo na yung marabangan ni Noy. Yan naman si Jen makansaba na sa arang, panalao. Ako bito. Kailangan mo na si Jen malaan, Jen kailangan mo na sabay. Kailangan mo na araw pag ito mga bati ka ito. Pinabangon na amas yung sige nagtrabaho ka na. Ano na din? Pag sila na nagtrabaho, kung may ibigay mo, dumiyang ka mo. Yung nga ni, kuya nga ni, sinabi ni, may utang sa tapos na lusin eh. Ano nga na kang may demand later. Pinabangon baga ni Nuno, aram ko na, yung baga, sabi nga ni Juanita, salamat. Tama naman sila. Udah kita maway na magkakabit. Natabi, bakay ni ano man yung pagkira sa mga Mayroon lang matinda. Kuya po pala na makisibar sa isa. Sa pala na. Hindi na naman sa akin. Relax na ng tiktak.
Kompor ka ng kilo kanturay. Nasa ang gabo ni. Kung sala din ba? Oh, 7 kilo. Pura yang masarap na. Oh, naman ako. Oh, po. Kailan siya ako. Ang lalitin ka. Yan nga, naglukat-lukat na iba ka ano. Ay, favorite pa tayo. Kaya kuya ako. So, kala kay Jaitan. Kaya, oo, ano. Si Kaitan. Pwede mo dito, ano. Hindi, iba. Ano yun ako? Kanap na yan. Ay, Saan mo rin ito? Tapos si ano nga niya? Si... Ano maday ng pamawan? Ako na, mga ito mag-log coffee din. Kuya naman yung coffee. Puto ba no? Baka ano sa maluto dyan o. Luluto ka na. Wala ka Kaitan. Ayan ako. Uy, bago. Tukain kita. Baka ako mag-December pa program mo. Tukal na tayo niya. Baka ba ako mag-December pa program sa idol ade. Sinali mo naman sa pangalan mo? Ano yan na? Tawag niya duwan? Sige, mga atang bilhin. Bumaya ako. Naigis ko yan kami. Asa nga, ano? Ari na ako. Sabi niya na ang December man da talaga yan. Mga abot na December. Tapos dito ka rin. Ida. Kuman alam, basta yung nagalat kami ng manang ng mga ID. Kung umabot ka lang, kung dahil Ewan ko siya. wala yung baka ni Kendron. Yan. Wala nga ka do. Tapos sa talog. Wala na minutong kumawan na. Ano ka? Maano Ano daw ka? napulong pa ka na. Napulong pa nung pamaraw. Di lamang ako nag-ano. Di nga ako nagtutulog. Kaya sinyaon sa ligas dito. Ano pa yan? Sagot sa kalat mo din sa iyo. Ano masakay? Masakay sa jeep. Kalat mo din sa iyo. Tuluman kami. Ang nag-aarano tayo manang norma mula si Torolod. Talaga, pag Bas tuludan malong ka, ano mga alam sa ulo? Basing, nag-aarano. Naman ako nagpaparaan. Nagtulungan kami sa ligas sa Pitado. Ako na naman dyan sa kampusan ko. Nawara ako dyan sa undan. Bagal-bagal siya ano. Taga ng pamawa. Taga ng marano. Kandi nubungan kahit ang buwan ako. Lala magdumang kang desperate. Nabuha ka namin yung ganun. Adi. Hindi sa gilid ko na nga, mga bangga pa. Narating mo nga. Oo, nagagandang kita bang ito na bangga. Kaya nagagandang magkumatagal. Nagduman sa ano, kung Lunes. Ang nag-ano lang, sabi ng ganyan. Hindi ka nag-ano ano? Ano kung naman ka nagkao? Ano dati yan? Iniling sa video. Tapos, paano, duman sa side ko na araw pa iyan, may nagtitirinda. May nagagi ko, ano yan, nagtitinampo. Oo. Nahiling na agad ni, ano, sabi ni Tulpo, iaano naman ito sa Senado na bawal magtinda sa sidewalk. Kaya ngayon ito naligin ka. Nabangga ngayon ka. Nagagi na ngayon sa tinampo ka, magtirinda sa ano. Kaya iaano naman ito sa Senado. Ayun. Yung man talaga. Pinabangan. Siyempre. Yung nga nagpabulong, kanang nagduman, naka-wheelchair. Ito yung puminatabang ka na. Ano ba? Nakuhali yung presidente. Oo, ako yung ano yan. Ito nagkakaarap talaga nakatabangan niya. Kulitan niya. Oo, wala ko na lang. Kasi si
pinto ko. Buwang ha? Ano mo na kami? Eh, sabi lang, siya naman yung pagkakagawa ka na ba? Sila doon. Agad pa. Ano doon naman ano? Kulang mo na ako. Kaya lang pagkakalang ko na. Ikaw, masarap sa alas na itong ano. Kayo, bago pating ano, dahil madapa ang pinag-abot. Oo. Pero sa kuya, 120 sa neto, siyempre 2 kilo. Nakulong ka sa daan. Sabi ni Mono, dahil naman dahil kayo tumatagano. Ano ba ito? Parang marlong sa ano ba ito? Parang na naman na hayo. Parang kilo kayo yung pata. Na ano? Ako yung tinda. Pero siya magamit. Dulo na 7,000. Kaya naman bigyan ano, in stock na. Tawon mo sa na yabo, duruting kami ang paghulugan. Nagling nyo ka sa udma. Sabi ko, hulugan ka, 25. Pangli. Ya, dahil naman yan. Abang ka rin magtatrabaho. Kaya nga ni. Tapos ang ito. Pagkakad ba? Parang pala ito ba ito? Sabi na niyo. Yun yung paano. So, pinapunta na po sa computer. Baka mo mangyari. Napagala sa pagkapunta na ito. Sa Manila po kayo nililito. Sa Manila po kayo nililito nila. Ano ka, sarang tao. Ibulay ka naman. Ano mo labo? Mabayaan mo siya. Kaya may isa o sa tao man ang magulo. Bulan sarang tao ba kung may utang? Isip man ang tao nga na siya ay pagkabangga may mautan ako. Nang ito ako duwang na ano pag alas siya pa nang ito sa isip ko. Isip kung tingnan ko argano sa Pangabitlan bakal. Budol sa ina. ayun doon. Tapos hindi ko kasi naman. Kaya ko na
Yun. Magigitambal. Ito kahit. Araw-araw ko mo. Prito. Tambal na yun. Prito. Kira boy. Sige, ano, bulldog. Kung ano yung big, 7 times ka ba nga? Yung 40 ang kilo. Ito lang naman para hindi mo ako mabang ulo. Kuray init kaya! Kuray! Masiramin kuray! Burot-burot! Kasi ini magtambal din ito ba yung dapat karelo? Kung po ang kilo kayo ni, basong pa gawin. Masiramin ini? Alam kilo? 121. Ini yang dapat. Buran mo, malam itu. Iya, Koray, 140. 140.
Class pala yung house. Dahil nagulog ako ba pala? Nagulog ako ba pala? Tapos, ano? Oo, pala ko na-require. Ano? Kumain ipon. Ayos, may biyay ko sa labi. Wow! Sabi mo biyay. Paano nakatagmo ko? Ano pa? Pagkay mo yan. Madali rin mga yan. Ano po dyan? Fry. Diyan tayo, San Miguel. Hindi po, siyabot pa sa nila. Siyabot pa sa nila. Saan si Mama Sberday? Pero sila, no? Reto. 468. Hello. 34. 105. Ano to? 34? Saan ka to? Ayaw. Tama na. Ano, ang pagkado, ha? Kanina, balik mo. Kumaliwang. Wala ka trabaho, di ba? Pilit sa ano? Wala sa koral. Ba, kana? Hindi, nag-uwi na sa ano? Ano? Lalo ko, ano ko na lang sa... Pare nga dyan ang parang pangaraw. Kasi kay kamong partiyo,
Abot na lang yan. Oo, 1/4. Right. Ay, nabuhay. Di ba, tawag? Wala tayo mga puti. Pinta, di ba? Ah, 20. Ha? Oo, yo. Pinta ba? Kasi ko na bulo. Oh, 7 naman bang ilutin. Salamat, ya. Punta tayo may baka sa kilo. Baka kunting ganito. Alam mo lang. Pero wala. Kung ako sa nang dakali, dito sa niya. Gada sa kutuan agency, no? Anong yun na ito? Parang sampay ito. Dad! Dad! Kamu kayo ba mo? Amo mo naman, mamboy. Anong gawin dyan? Pada ako lang. Ano boy? Ano boy? Okay ka. Sabi mo yung 70. Gara. 70. Ano mo yan? Ano ito ko? Bakit ko? Dito manay. Naghabon. Sama ko yan. Kapag kapalitan na. Ayun. Bakit? Naka-akin na? Kaya nag-akin ba kung mag-garian? Ay, kaya? Ayaw pag nalapasitan na. Kasi mag-31 o pag masaan. Garian. Ako lang matuwa. Kuya, yan, nagpipan yung malaki ko tayo mahanap na ito. Meron ka makulit na. Kapag ang mga minor de yung mga dali, pagkarak din yung pang maalo pa. Pero nung tumakbo na talagay na ito. Yung na nga, yung 27 sa kita, sabi,
ano. Kaili. Nagsablay. Balik siya, hindi ka, anak ulit na. Pagbalik ka na naman para bilibot. Ayan, pagkakarigo, ibubuhin ko siya niya. Nakakulintas na mananggang. Hindi pa lang kami nga. Sabi niya yung mata niya. Dati pinagawa ko sa nakali. Kasi nga nung sa Indonesia. Ilang daw. Malasik na nga ni. Nay, pamang. Daw. Duga yung pamang ko. Diba? Hindi naman siya rin. Ini sa Lindo? Dilit sampo. Apat na asali. Tapos first dose na. Pero puto ng seminar rin sa mga puti. Wala man ano. 27. Puto ng seminar rin puti na. 27 do. Ito sa sigara repeat. Kaya, wala na mamu. Kaga. Sabi na. Ito ay ito ano, Cristo. Ako ang tipo kay tama. Ano lang sa hindi magpaparagas ko ano. Hindi mo yan matagil ako. Ito niya para 500 siya. Hindi ko rin pag-unang ko. Turay.
Kumain pa po din mag-CD. Parang pag dyan sa araw, urat man yun sa mga trabaho, puspon. Ako din. Ay, naman ako nagpunok sa bus kong mahalan. Ay, naman nag-iraswela. Isip ko, mutimos ka. Padawang taon na na ako. Ay, naman yun o. Sa ano mga ay sa ano sa emergency natin. Ano bilang Pero kung nag-iraswela pa ko saan, hindi na nag-iraswela. Iba pa na. Oo, ikaw ko lang yun. Ikaw pa. Sabi ako sa namin. ano yung mali malulunod tayo mag-iraswela. Mali ko sa mga. Sa kana ko pa ako lagi. Salamat. Ano ini? Tuloy ano? Masarap ko kasi pagpigong na. Pwede na. Nagpapakal ko pa ako. Nagpapakal ka. Dahil kinakabuta. Wala din ako papa. Hindi ako magkasya. Yan magkano kapag pulang pa kung hindi na ang simana ay lumagyo ka. Yes, alas maabot na ng requirements sila. Wala naman baga. Ano? Bagyo. Para buta Yung dali kita to. Ay, man magkapurugulan. Panda. Ay, mga na magkapurugulan. Alam mo yung mga dahil katig-bagyo? May ano yung talaga si kasi ay mo kita na magburo bagyo man di ka to. Wala nga nang nagkakaburo bagyo. Sama mo yung bumagyo magsubon. Wala nga nang magtagarulo pressure man. Amo mo yung burong bumagyo di puta. Wala na. Wala ka sa nakuha ni Lalo. Sa kamsur nga ni Suhaling Manila kaya kalusot sa barik mo tulay. Buwang. Ay putol. Ay man talaga. Ay, hindi mo na. O, Batangas mo sa siya? O, sa ako, ano yun, para maligigit sa suso. Sabi ni Aday, dahil kasi mga ngayon mamagdukat na mapupusok yung mga dumas sa parot. Ang mga abyan, dahil ang suso na Gako, Disimbre, nasa na yako? Pagdira niya sa pagkakasahin niya. Ay, dahil na makauling Disimbre. Iyo, maul mo nga, nakipatry na maul. Oo, hindi mapintan ka lang. Eh, hindi siya mag-uuli. Ay, mabantin. Pero sa tayo mo. Ay, hindi siya mag-uuli. Ay, hindi siya mag-uuli. Awang ka sa natin mo buyo. Ilo na. Luy. Una ko sa ibong ka. Una ko sa ibong ka. May motor. Eh, lagi ko. Teka.
Sabi nga naman, pag wala ka Ay, siguro ng sandura matiin. gimana yan, pintangan, isa. Magkara mo ng kasagmaw! Tingnan mo ka ng kasagmuan! Ini ko sa iyo ng NT. Well, pinadala na sa iyo, ang Iyo, pero gabo, 10,000. Sobra, nag-grade jadi. Tapos, 3,000 pa siya. Kaya nagkakaroon para po. Sabi niya, magkakulog ka. Wala man, di ako nakuduman. Parang sa ginawa, kasi ako nakuduman. Saan kami dua. Magay na sila. Magay na ako ako. May kuri mo ka nagkakaong ganyan. Mahal ba ang ginang patatas mo? Isang kilo. Kailangan kakaong ka. 70 ka ba nga, Tio? 140? 2 kilo? Tio? O, ipag-port ang kitarate. Maray na ang kanil. Maray ko sa kambang. Ay, pagpalansaw ng mga. Kayo nang basta mo, pero noon. Okay. Doon sa naman ay tao. Kaya maniyaw. Pagpalansaw. Ang lampas ko, ano. Yung mambo, nalingawan ko. Nalingawan ko nga ni. Turay boss? Turay. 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 Thank you. Nabasa mo dito? Oo. Thank you. Okay, oh. 2, 4, 6, 8 down. Para ano po ito? Kukurin ka ng ano. Senior. Tawag ko pinitalitan. Nakakubra ka na, senyor. Sino mayroon ko na?
Yung mga bita baga paano, para barang sa duman sa lalaki. Ano ka kung may baydan pa pagkatuwa sa babae, 200, kaya dyan sa hilo, pa ba din dito, baydan pa ito. Isang buwan dito, 100, kaya 300. Ang puti ba ka ba? 120? Ang puti. 70 ka ba ate? Record. Ano ba sibili na pinda mo yan, ka makapili. Bago ba ito nagbakal ng mga rekado kayo? Kaba. Parang kilo mo ba dyan sa sila? Yang parang po kita tibaga, dati kan dati sa ating tira. Kasi baga 50 liwang 50 to, sula na 20, mato ang ganyan. Sabi ko, paano ba ito? Wala naman dami ito. Hindi ka mga siyo. Hindi ang lugi. Balik na ako madalima. Yun, magaling niya ako sa ano, pangarap sa baga. Madali sila sa pahali. Kada ano, may hiyaw. Dali yun dito, kayo, kung sa mga ribo kayo ito, dali yun dito mga pahali. Kung may tinawag ko ba, nakakatakas ko na. Nagtutubaw doon. Hindi naman kita na rin siya. Different. Oo. Basta ano ko pang okay dito.
siya muli ko ang tamban, 120, muli ko ang tamban. Tapos, ano siya? Oh. Udah na sa madagat ka mayo kasi ininom ka. Komporte sir, ang kilo. Karay. Nato, singilong ka. Nararabo ka pag siringilon. Niya na ay no, mahutan siya sa mahutan niya siya sa ito. Makahutan siya. Nagpamalaili mo, Israel na ano na, nabukas na siya. Si Alma, kinakot na mo yan. Ito, nagpapamalaili sa Diyos, sa road, baga, man. Kinirektor na dito ang sira. Bisiin mo ba? Nabuot ang digdig. Yes, ko mo na ni Sige na, sada na muna duman. Ura ka, ito ha na, doon yung nagpaka. Ura iba ka ito, ha?
ba? Tulungan mo daw mata da. Ang libo pa ka na Kaya dyan sa ano? Nauupo na ba? Ewan ko ako. Babalik ito. Ako naman. Dad, ano yan, son? Turay. Turay boss, 140 kilo. 140. Nomor sa red. Nomor sa. Uli lang kung saan, nakulugan na pa ako ng gano'n. Kaya ka na ko tayo mga...
Hindi ko alam papel dito. Kung ko naman nasa dito. Para pa siya may doon semana pa dahil mga Di Mark, ID ko. Di ko mo sa ID mo. Maralaw may klase ka mo sa aga. Pag hindi nga kaya kang reno, kaya na hindi mo papukaw, baka may hindi. Timbang mo din, kaibigan ka. Di ba, mama? Manong dumanto. Sa YouTube nga niyo. Ano? Naharukan kami sa ano? Tang kahit saan. Masakit ang dumaan tubig. Apat na radyo niyo. Apat na. Tulungan daw kami. Teng ano? Teng kurterdo. Dahil naman talaga. Ibig tayo kuya. Kadagi ito na daw, pagkakita, yun sa darang-darang, Buhay. kami na, yung may dumaan, abangan na mga dumaan, nakabalik na kami. Ay, Ibig ka ba? babayot ka kanina, problema. Bakit to? Sa orson nga, yan ay papupunta. Kaya may ganito din. Baka makalim, pagkano. Ganda ka. Maputik niya. Hoy, maulog ka din. Pero nga, 2 kilo. Babayot ka kami, wala pa nagmahan. Dati, 180 ka, ano, Kaya reklamo. kaya minamo na yung pagkabit na. Dahil ito lang na tayo. Nakaiyan. Duwa-duwa, parang pagbayadan mo yung grade, pa dumaan. Sa bagay ito. Kaya ako nagwaputa ang video manabayadan ka. Bago yun, natin yung mauli na ang video. Tama ko. Yung pagkatalamit ako mo yan, yung tip, paano mo yun? Kasi mo na muna may pagpakabit na mo na yung tubig man. Sige mo na mo na yung bayad, dali mo na yung nakikamit. Nakita mo. Dali mo na mo na yung pagkabit. Sayang ang ano mo. Bayad ano, dali mo ka ng pulo. Kasi yung ano, pagkakatay ka sa tubig dyan. Tsaka man nakatakot ang tubig. Kaya pipay ito.
Benta, tubig bago ang kuryente. Bago man ito kuryente, bago balik ka dyan. Hindi na iba lang muna kami din makapitan sa kuryente. Kami bayad na kami, ganda mo, kurisibo. Kaya kung hindi ko pakabit namin, wala nga yun eh, makabit. Makabit na, makabit ko lang sa mga bata. Kaya lang na tubig. Kaya lang ang tubig. Kapit ito, indot. Kapit ko dali, madala ang halian mo sa tubig. Dali tira maliyaw. Bo, manukan daw. Di man naman bo. Hanggang bagi. May tubig diba? Tira maliyaw. Pag-uwag dyan sa piso, talagang dahil. Magapon siya tambay dahil. Dyan sa piso, makasag. Dapat mag-pundan, tubig mo, paralad na ka mo. Nagsalid talaga sa bangke. Alas doon. Ano, ramdaman, iba ka mong ramdaman na sa lunan. Taro. Dahil mo naka ano. Si Christian nagsisilo mo, papakal mo. Dahil naman sa gawin ito. Ay, nagitan. And then guys, then Ay, pakal na ang silipin niya, kadiri ka na. kaya ba? Yan, nagagda. Kaya ko naman, kaya parang Pag ibarara yan, nasa attitude ko. Nagabot yung isang ano, isang oh. Sana, magmamakati. Takol sa ako. Siya doon. Kasi ko kahit sa paulit naman. Yan nga. Kaya pa man yan, action kasama, napahaw, bayad ng bayan. Dapat ka mag-rally, kasi rin sa tawan. Kaya, Oro, gusto sa tao naman. Rally, yan, bigyan pa rin kami ng yan, magsulit na sa ulo. pangako doon. Sa buwan. Sunog. Di ba kamusta may katahing natin yun? Janice, ate mo Janice. To, sa kalseng. Ayaw, iyo pala rin sa Wala kalseng. mo dyan, hindi kami Pantulog pala. Kaya Ay, daw, masajan rin. Minsan natatabos ka. mo ba ito si ate mo dyan? Ang pagkakailingado ito sa... Nakansa si Keto, hindi ako dito sa Paano na akong pagbago ka? Iyo, ang bukong ka siya. Dahil man sa iwasan pa ako. Hinarapan ko na doon sa... Bawa ka maglap na yan. Nagkamot mo ngayon. Ito nga, tapos pakalit. Lahat nga dyan sa mga araw. Paralitan mo. Mga bebitukan. Ang pagbagito na naman. Eh, ito. Talaga, depende yan sa pagano. Mga pigib o mga... Ang iba nga yung ulo ang ato sa... So, pag... Arano paano, pag... Ano ito? Sige, tekas ko. Sabi ito. Masahe. Mga mag-air. Sa ato. Sa barga. Dapat saligahin dito sa tubo. Pwede lagay naman pag minsan ka Oo. Pati ba na kulugan? Balang ko, pag ako yung tao. Dari mo naman ka naman maarap sila na ilang bayadan doon. Parang bubayadan. Ano sabi mo ang bulan-bulan? Isap na mo da. Oo, yan ka. Ano kini? Ako mga bata na kinarano. O kinarano, ang kapuan na ng bata pa na dito sa anak ko diyan. Sabi sa naman ko na sila. Uy, may sato ka masama sa diyan. O di yung sarado. Kasi naraktas ka. Pero, kasi takkaroon ka. Alam na mabuot man siya. Para ako pang pamulan.
Kamog-kamog yung tinapay. Hindi mo na may tumapakog. Oo, tigliwa niya, mauna ko sa galuan. Ikaw, nilagyan sa buwan, ano? Ano, pagpano ulit. Duluwa niya. Tapos kakamko na naman dito. Sige pa ka ako nga ito, ano? Tigliwa niya daw, hindi ako siguro. Ano siya? Ano? Sobra pa? Kulong po ay sobo. Pagkita ang kapon. Pinagpita ba kanya na anong labas ng luto? Pero kung volume 1, 3. Walang kulit na bagyan. Walang albuto ka isang termin. Nakapilit ang video. Lemon sir. Tural. Tural. 150 po siya ng kilo. Sabi ng alaw, San Miguel. Sarap pala. Pwede man daw magkakaroon kumpanya man ang tao. Magkano na po? Pwede lang baka pwede mong kakay ko yung karno. Nagkaliman. Buray, bako ng tambay. Sarap ang tatamba. Number 1 bill. Diyan ba? Ang tamuhay. Ang 40. Kaya sa kawaluang kasaan eh. Pag hindi makakaroon na, iba naman ang pinungan. Ngayon po nga sigiraran. Nagkura naman na kabukaw para pinili. Ikaw ba na mga iba? Ha? Ikaw ba magana? Baka mo. Ano din man ang sila lumaki, magmaisa. Sa ano? Sila sa dayuton. Para sa rumpot ko daan, sa kandi. Para mag-pintin. Alam ko sa karga. Alam mo na, dito. Diba, isa din mo na natin ko yung kabilaan. Wala kong tulong kung bago ko yung kabilaan. Hanap sila ng kilaw na rin mo kami sa akong iba di pag-rekam siya makakupunta sa duwan siya ma kasi makapag-isip naman siyempre Ano ba maganda? Kasaan ba? hindi ganun ko kapag mahal ka kadang-kadang ako na sa CG mauli yung pera kong CG alas or sa lahat bago umami ko yung bago uli ang pag-ibet ko hindi ko padaba ko ikasagat niya pag-ibet ko mo ikabayong CG ikabayungan lagi na gayon Baka nung buli na baka sa ano, video. Para mo, pag-aaral mo di. Kaya lang tubig. Hindi ba kayo?
bigas ko. Dito na nakakalakad ko dito. Hindi magayo. Yung maray pa pabanjing. Ano po? Alsada. Ay naman, di ba? Ay, di naman. Busy din nila pa. Kailan? Ano naman ka na? Kilos na yan. Kanina ka naman linaw-linaw. Labog-labog na yan. Kaya maghanap pang bukod sa road. Sila, nasambay na. Malangsaw dyan. Basta yung hindi naman kailangan ko. Ako man talaga mga banda. Ano? Bakit nakita? Ano pa kung gawin nila ba? Wala ko na. Marami ko kayo din. Marami. Ikaw, pero kiligtas kayo. Sige ako. Ang ingit ako. Diba?
Kapag kamu trapo. Ayaw. Bakit mo kung duman sa mo? Ang primero ko tayo pagbiyaw pa dyan sa luwag. Pero berat yan, kaya pinagad ko na. Pakulo niyan. Di ba ngayon, parapakong nga dyan, di ba? Ang pailan nga, di ka ano, tapo. Kung hindi ako, pagbabayadan ko ng bulo ng 20 pag Oo, di ba daw? wala ka dyan. Wala ba akong jeep na? Kabayang mo na sa ano. Nasa ano na ni... Bakit ako lang kayo magpitaran? So... Sabi mo, dali, wala akong saray para rin. Ano? Para man, hindi na ginamapin sa dali. Taramin na. Doon, hindi kita mapisar-taman mo si Mahal makuha kang kabangagan na. Bako ka ba? Oo. Saan ka? Karot ko matatawa. Ay, pagkura ko may sira na sa kahit pagulit ko dahil. Hindi ba nasama ka muna lagi? Ha? Pasahin mo ito. Sige ba? Nag-press sige. Ano sige dito? Ay, pala yung sira kahit niya. Nag-arsit sa akin. Hindi pala magulit. Pero, sa kabangan mo. Oh, Alam ka na. Ano yun pa? dala-dala nila ng pisaran. Saka. Pagkulang. Wala? Oh, panay. Wala na sige ka. Natural ba? Natural talaga. Ano naman?
Oo, alam na. Para ibos, tingin ba? Siguro anong kilo? 140 balls, ang kilo. 40. Mas nabili na siya, madara-dara sa kita ka. Ano ito? Mga pinasa. 40 ni Bunso. Siya. Ay, sarap. Dali lang, kapawa man. Pera lang isa. Kasi alam mo, isa rong kumain sa may tindahan. Natupad niya ito, pagpapit apat natupad. Oo. Oo, paano ba? Sabi ko, may nag-information. At kami nga, nagpata pa siya. Labit niya, kabang ano yun. Salamat eh. Sabi nga, sipon ba? May papel na pinag-iluman. Level na na hindi mo niya nito kung ang pangaral nito kasi kung mas may angkat papat. Sabi ka, malayin pa. Minsan ako. Yun na kanila ka? Hindi ka ba sa kanila? Hindi ako, sinalo ko. Bakalan? Ay, yung talaga siya. Manig, ako na labot. Ano isa ba nga? Kurkita? Oo. Tamara, madali. Madali. Hindi, may nagmampan. Para yun yung
natin, hirap ni. Ano, boss? Ay. Kaya, Lloyd? Yeah, hi. trabaho. May galaw pa. Hindi ko na dapat po, iba-iba ka mo. Ba, may sabon? Sabi na kumapal. Kaya ako nagsugi. Adi, paano matagal na? Paano ba niya? Hindi niya ako siya. Sugi. Sigaro ko pala. May mga paramit yung makalas na yung halabas. May gasa, Iyo, last week na niya pa rin. ano man din, amat na namin natin. Yun na po. Luto yun. Luto yung pananaw. Nen! Panglasig ka?
Nasa raw na kami kung saan.